dito sa Mula Verde Resort. Dito gaganapin ang pagpabinyag ni Mia Katana. Nasa simbahan pa sila. Pero kami nauna na dito. Ayan. Ayan si Mia Katana. Ayan. Ganda. Beautiful. At ito yung mga pang-giveaway niya. Ayan. Giveaway. Ayan. June 19, 2021. Thank you Ninang Hazel, Ninang Abby, Ninang Sam, Ninang AJ, Ninang Carlo, Ninang Brent, Ninang Cams, Ninang Ian, Ninang Mitz, Ninang Jeff, Ninang Derek, Ninang Richard, Ninang Daviel, Ninang Carissa, Ninang Clark, Ninang Pualan, Ninang Pat, Ninang Ana. Okay? Ito, meron pang swimming pool. Yun. Ayan. Kumahakbang. Ang galing. Carla. Ayan. Kumakway. Si swimming pool rules and regulation. Ayan. Ayan. Punan ko ang sarili ko para sa pang-giveaway. Ayan, o. Dahil yung nasa TV ako yan. Ayan. Ayan. Thank you. Yung mga cupcakes dito na dito.
Asan? Saan yung one? Oo nga, no? Ba't may one? One day wari. Siguro po tanggalin natin sa... Isa-isa, no? Isa-isa po. Okay. Ikikay-kay tala po kayo ni Balang Manayon. Tapos, uwi natin yung Iya, kanta na. Hello. Ayan si Noah. Hello. Noah, hello. Hello. Nagbibideo pa ako. Yung solo ko, no? Bali, diretso yan. Solo na kayo. sira ko na kayo. Okay na yan. Ang daming bunga. Ayun. Sabi ko, hindi ko bata, oh. Hindi na, ayaw ko talagang binibisan. Ayun na. Hindi mo yan na sa may electric pan, di ba? Hindi, hindi pa ako mag-isa. Hello. Maui. Oh, hello, sa vlog ko, Lola. Please subscribe Please subscribe. and click thumbs up. Oo, ito na. Ay, sorry. Pasensya lang. Oh, ano siya? Ano, video ata eh. Video. Pero operation di pa. Oo, kasali ko. Shoutout doon. Shout out. Hello po. Ayan, anak ni Nika. Video po natin to. Sa vlog ko. Tatlo si Nika yata. Talaga nga rin meron. Magaling yung mag-guarding, mamarami. Okay. Magandang hello po. Hello.
Hindi siya ganyan. Baka parang natin yung sinunod. Nagwawa siya sa magbo. Kiwan ba dyan? Eh. Na? Kiwan ba dyan? Sila mo kanina. Ah. O yan ang may natupan. Cookies for Silama. Nanonood ako ng vlog ni Tito palagi. Palagi na. Yung mga kaibigan mo, sabi mo para dumating. Sige, sige. Mga mamonis ay mamonis. Dito eh. Mga 800 pa. No, sabihan mo, no? Thank you for gathering all of us today as one family as we celebrate the christening of our dear Maya Katana. Lord, we ask you to bless her as she now becomes a member of your family. We also ask you to bless our food. May this be strength for our bodies and for our spirit. All of this we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. May ka namin tubig na pag may electric pa na ito. Nasa kala mo. Ayapin, ay ni palit ng seafood. Pwede pala. Ang lagi yan. Bunga ng gagna. Ang at ang padagdag yes. Padagdag kayo. Hindi nila conceptual black. Para ayaw ng monetize. Opa! Opa! Oh. Makakapuli sa'yo. Hello! Hanggang dito na lang po. At ako nagpapaalam na sa inyo. Ito ang kaganapan sa
nangyaring binyag ni Mia Katana. Ayan. Sa lahat ng subscribers at mga manonood namin sana nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa muli. Bye bye. See you.